Maagang buhay at edukasyon, si Juan Luna ay isinilang noong ikadalawang putatlo ng Oktubre taong 1857 sa Badoc, Ilocos Norte, Pilipinas. Nagmula siya sa mayamang pamilya at nagpakita ng maagang talento sa sining. Noong 1877, naglakbay siya sa Europa upang ituloy ang karagdagang pag-aaral sa sining. Masining na pagsasanay sa Europa, si Luna ay unang nag-aral sa Akademia de Dabujo e Pintura, Academy of Drawing and Painting, sa Maynila. Noong 1877, nagpunta siya sa Espanya at kalaunan ay lumipat sa Roma, kung saan ipinagpatuloy niya ang kanyang edukasyon sa sining. Naggamit siya ng pagkilala sa European Art Circles para sa kanyang talento. Mga kapansin-pansing akda, isa sa mga pinakatanyag na gawa ni Luna ay ang malaking makasaysayang pagpipinta na pinamagatang, Spoliarium na naglalarawan sa mga katawan ng mga nahulog na gladiator na kinaladkad palayo pagkatapos ng labanan. Ang obra maestra na ito ay nanalo ng gintong medalya sa Exposition Nacional de Bellas Artes sa Madrid noong 1884, na nagdala sa kanya ng internasyonal na pagpuri. Artistic style, ang mga gawa ni Luna ay nailalarawan sa pamamagitan ng kombinasyon ng realism at romanticism. Madalas niyang ilarawan ng mga makasaysayang at allegorical na mga eksena na may masusing atensyon sa detalye at isang dramatikong paggamit ng liwanag at anino. Pagbalik sa Pilipinas, bumalik si Luna sa Pilipinas noong 1894. Sa kabila ng kanyang tagumpay bilang isang artista, nahaharap siya sa mga kontrobersya sa politika at nasangkot sa isang iskandalo na insidente na kilala bilang Luna Paterno Duel, kung saan nasugatan niya ang kanyang kapatid na lalaki, batas, Antonio Luna. Aktibismong pampulitika, kasabay ng kanyang artistikong karera, si Luna ay kasangkot sa kilusang propaganda na nagtataguyod ng mga reformang pampulitika sa Pilipinas sa panahon ng kolonyal na pamamahala ng Espanya. Ang kanyang pakikilahok sa mga gawaing makabansa ay sumasalamin sa kanyang pagnanais para sa kalayaan ng mga Pilipino. Pamana at pagkilala, ang mga kontribusyon ni Juan Luna sa sining ng Pilipinas at ang kanyang tungkulin sa pagtataguyod ng pambansang pagkakakilanlan at kalayaan ay lubos na pinahahalagahan. Siya, kasama si Felix Riserechion Hidalgo, ay idineklara bilang pambansang alagad ng sining ng Pilipinas noong 1972. Kamatayan, si Juan Luna ay namatay noong ikapito ng Desyembre taong 1800 at sa Hong Kong. Ang kanyang kamatayan ay naganap sa isang magulong panahon sa kasaysayan ng Pilipinas, kasama ang Revolusyong Pilipino laban sa kolonyal na paghahari ng Espanya at ang digmaang Pilipino-Amerikano.